So what is up guys, and today is punta tayo ng Manawag. Sunday natin yung kapatid ko dahil tomorrow Monday is pasaan niya ng module and nandun siya sa Manawag, kaya kailangan natin siya sunduin. And yun, kamusta ang lahat? Sobrang init na biyahe to. So ang oras is around 12:20. Punta sa atin mag lunch, gear up agad dahil dun tayo nag lunch sa bahay ng girlfriend ko. And yun, doon na rin ako nagbihis. Nagdala na ako ng sapatos ko na medyo basa pa ata. And pumunta ako ngayon ng Manawag. Medyo hindi maganda ang ating tao dito, sitwasyon or kalagayan, dahil medyo nahihilo ako, pero kaya rivals naman. Ingat ang lahat, ingat sa mga may biyahe today dahil sa atin Sunday. Okay, Sunday is charity days, rides and whatsoever. Sobrang daming tao ang nasa kalsada. And ingat na rin para iwas tayo sa disgrasya mga paps. Ride safe sa lahat. So dito pa lang tayo sa may Basista, and ang ruta natin is Basista to San Carlos. And then shortcut tayo para paglabas natin doon na tayo agad liliko sa may pa Santa Barbara. And sana wala naman ng baha siguro doon. May mga part daw kasi na may baha doon, and siguro hindi naman natin madadaanan yon. Sana hindi natin madaanan para safe ride tayo at hindi tayo masiraan. So yun, kita-kits mamaya. Let's go. Nandito na tayo sa may bandang San Carlos. And madami tayong nadaan ng riders kanina. Sayang di natin na video. And this is one of the biggest problems sa mga riders is itong mga palay na nasa gilid. Medyo hindi lang talaga medyo napakadelikado niyan sa mga riders, lalo na sa mga nakasingle. Delikado yan kasi sobrang dulas niyan, hindi kakapit ang gulong diyan sa palay pag nadaanan. So sana ito yung mga tinututukan ng gobyerno natin minsan, or dapat madalas, kasi it's a part of agriculture and sila yung gumagawa ng ating basic needs, which is the bigas. So sana bigyan sila ng lugar kung saan pwede silang magpaaraw ng kanilang mga palay, para hindi nilang ginagawang solar dryer tong ating kalsada. And hindi rin natin sila masisisi dahil yun nga, wala silang place para paarawan ng kanilang palay. So bigyan na lang natin sila ng habang pasensya at pag-unawa, dahil tayo din naman ang makikinabang sa mga yan. And sana pagtuunan sila ng pansin or sa susunod na presidente, sila bigyan nila ng kaukulang atensyon, dahil kailangan talaga nila yan. So nandito na tayo sa San Carlos, and shortcut na tayo para mas mabilis tayong pumunta dun sa may crossing ng pa Santa Barbara and Malasiki. Dito na tayo dadaan. First kabila na lang, kabilang kanto. Ganun din naman yan papasok. Ayos, X-Max, no? Sarap. Sana all. Ang daming mga biyahe ngayon. Barangay Quezon Boulevard. Ano to? Zone 14. Dami naman nilang zones dito. Gago! So itong daan na to is, ang tatagusan natin is yung daan sa Malasiki to Calasiao, and may crossing doon sa may ginagawang tulay. Kung nakakadaan na kayo doon or nakadaan na kayo doon, doon yung daan papunta ng Santa Barbara. Ang daming pulis doon and I don't know why, pero may libing ngayon dito. And sobrang daming HPG doon. May isang kotse pa nga na natirikan Kala ko checkpoint, buti na lang.
So paliko na tayo dito sa crossing ng Malasiki and Santa Barbara. So dito sa part na yun is papuntang Calasiao, and then dun naman is Malasiki, and this way is papuntang Santa Barbara. Sobrang init, grabe. Ride safe. Ganda ng daan dito, promise. Sarap bumatak. Sobrang dami ding nagpapaaraw dito. And yung iba is naano na nila, tinatanggal na. Takot na sila na maabutan ng ulan. Sobrang ganda ng daan dito, diretso lang, wala akong masyadong dadaan ng bahay. Bukid. So ayan, dito na tayo sa may Santa Barbara. And medyo mabigat ng traffic dito. Nakakantok bumiyahe. Ang init. Grabe init. Sobrang daming tao ngayon dito sa bayan. Linggo. Araw ng pamamalengke. So yun, malapit, isang bayan na lang and then Manawag na. Dala tayo ng Mapandan. Mapandan. And then yun na, Manawag na. So ayun, paliko na tayo puntang Mapandan. Ito yung arko ng Mapandan. So andito na tayo sa Mapandan. Pero hindi na tayo dadaan doon sa mismong bayan nila. Mag-shortcut na lang tayo para dire-diretso ng papuntang Manawag. Sobrang init, grabe. I think mga 40 minutes na tayong bumabiyahe, ganun. Medyo mabagal tayo ngayon dahil yun nga, medyo nahihilo at inaantok ako. Kaya hindi natin pwedeng bilisan. And isa pa, maraming nagpapaaraw ng palay, kaya hindi natin masyado ding mabilisan dahil delikado. Baka sagasaan natin ang mga palay na yan na tayo madulas. Parang kukunti ang bumabiyahe ngayon dito, kukunti atang pumupunta sa Manawag. And every Sunday daw sa may Manawag is sarado ang palengke. Kaya yun ang sabi nila. So ayun, nakalagpas na tayo ng Mapandan, and itong dire-diretso na to is papunta na tayo ng Manawag. So sa mga 5 minutes na lang siguro or 10 minutes nandun na tayo dahil malapit na tayo talaga. So papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Our Lady of Manawag Church na matatagpuan dito sa Manawag, Pangasinan. So madaming pumupunta kasi dito kahit na artista or kadalasan yung mga vlogger. Search nyo sa internet or sa YouTube, marami na kayong makikitang videos patungkol sa aming pinagmamalaking Our Lady of Manawag dito sa Pangasinan. Sobrang daming pumupunta dito kada or araw-araw, hindi lang kada linggo. Pati yung mga siklista, mga motorcycle club, sabay-sabay silang pupunta dito. Yung mga sumaside trip pagkatapos ng mga charity nila, or minsan mga dumadaan lang or para magpabindisyon ng sasakyan, ganoon. Dito sila pumupunta sa Manawag. So expected mo palagi na maraming tao dito. So ayun, nandito na tayo sa bayan ng Manawag. Kukunti, walang masyadong tao ngayon Tignan nyo, hindi siksikan, hindi traffic. Kasi dati kapag pupunta ka dito, punta ka pa lang, may mga humaharang na nag-aalok ng parking. May bayad kasi ang parking dito. Mga nag-aalok ng parking. Yun.
And this is it. So this is the Our Lady of Manawag. Yan. Yan ang Manawag. Ang init, grabe. Launa. So umabot din tayo ng isang oras na biyahe. So let's go. Manawag. So yun, napakita ko sa inyo ang Manawag Church na talaga nga namang sobrang ganda. And yun, papunta na ako dun sa tinutuloyan ng kapatid ko, pinagtatrabahuan nilang site. So sundin ko siya dun and then uuwi na kami sa Bayambang. So siguro nga dito na lang muna tayo. So kung nagustuhan mo yung video, huwag mo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Hit mo na rin yung bell pag di ka pa nakasubscribe. Uy, yung aso, cute. Malabo. Gago! Uy naman ganyan. Sinong aso yan? Oh. So yun, maraming salamat. Russell TV out. Peace. Ride safe sa lahat ng may biyahe at ingat tayo palagi. Let's go.